Hello sa lahat ng aking mga estudyante. Estudyante man kitang tunay or simple na estudyante kita dahil nanonood ka ng aking mga video lectures. Not necessarily na enrolled ka sa aking sections, sa aking mga klase. Um, Meron tayong pag-uusapan ngayon. This is to supplement your learning on basic accounting, especially that we have already begun. O kung ikaw ay aking mga estudyante, you are already aware that nag-umpisa na tayo ng ating mga lectures. Pero kung hindi man kita estudyante at isa ka sa masugid kong tagapanood ng aking video lectures sa aking YouTube channel, o ito ay additional information that will benefit you and the rest of the viewers. Again, thank you for subscribing to our YouTube channel, Accounting Exemplified. And kagaya ng palagi kong promise sa inyo, susubukan ko ito na paiksiin. Yung mga topics, isi-simplify natin para mas higit ninyo itong maintindihan dahil yung mga attention span ninyo ay may exceeded. Sa aking mga klase, dahil merong mga activities na pinagawa na ako last week, at sa pagbabasa ko ng mga sagot nila doon sa mga topics na na-cover, para pala sa aking mga hindi estudyante, we were able to discuss yung episode 3 hanggang episode 9 ng aking mga video lectures. So basically dito, pinag-usapan na namin yung definitions of accounting. Napag-usapan na rin namin yung mga users of accounting information. Ano ba yung business organization? Ano yung mga primary users, or secondary users, or yung other users? At ano naman yung kinaibahan ng external versus internal users. At napag-usapan din namin dito yung mga forms of business organization according to type and according to ownership. So basically, ito yung mga natakel na namin. And dito sa klase ko, ito yung mga napansin ko na maaring mga katanungan na ni-raise nila at kailangan nating i-address para sa inyong lahat, para maging useful din itong information na ito sa lahat. Baka kasi mamaya meron ka ding similar na question pero nahihiya ka lang magtanong. Okay? O yung iba naman, simple, hindi sila nagtatanong pero doon sa pagkaka-state nila ng kanilang explanation, napansin ko may mga konting flaws na kailangan nating i-correct. Now, sa pagbabasa ko ng mahahabang mga explanation ninyo, meron akong 12 questions na na-prepare. Questions ninyo or mga misconceptions na ginawa kong question para i-address natin ang mga ito. So, pag-usapan natin kung ano-ano ang mga iyon. Okay? So, yung una, ano ang difference ng isang bookkeeper sa isang accountant at sa isang CPA. So, ano yung pinagkaiba nitong mga tatlong ito? Okay? The first is yung title, the job position, magkakaiba yan. At in terms of the job position, meron kasi yung mga job description. Meron itong mga trabaho na particular lamang doon sa kanyang job title. Pag pinag-uusapan kasi natin na bookkeepers, sila yung mga taga-proseso ng mga transactions. Later on, pag-uusapan natin yung accounting cycle. Actually, pag-uumpisahan na natin ito ngayong darating na linggo. Uumpisahan na natin yan hanggang sa makarating tayo sa dulo ng accounting cycle. Within the accounting cycle, meron tayong tinatawag na journalizing, meron tayo nung posting to the ledger accounts, at saka yung pagpe-prepare ng mga trial balance. And this is aligned doon sa definition na accounting is an art of recording, di ba? Okay. We identify yung transactions, o we recognize that they are accountable, kaya kailangan natin silang i-measure. So, sinusukat natin ito in terms of money, and then we do the recording, and later on, ipopost natin ito sa kanilang mga proper categories. O later on, pag-uusapan naman natin yan kung ano yung ibig ko nitong sabihin. So, yung mga bookkeepers, sila yung in charge sa pag-keep ng mga libro. Hindi ito mga librarians, Kasi baka isipin mo, bookkeeper. So, taga-ingat ng libro. Hindi po.
Ang ibig lang nito sabihin, sila yung mga processors ng mga transactions. Kapag may mga dumating na mga invoices, may mga resibo, may mga billings na kailangang i-process, kapag kailangan na yun i-record, kailangan nila itong i-process sa loob ng accounting system or sa libro ng company. Mapa-electronic man yan or manual. Pag electronic, maaring gumagamit sila ng mga accounting system. O kung wala man, o gumagamit sila ng Excel para i-process yung kanilang accounting records. Pag manual o mano-mano, gumagamit sila ng mga journals para i-record yung mga transactions. So sila, ang tawag natin doon ay mga bookkeepers. O how about naman yung accountant? Now kapag pinag-uusapan natin accountant, yung accountant may do the work of a bookkeeper. So, pwede niyang gawin yung trabaho ng mga bookkeepers. Pero, let me remind you, and sa ngayon pa lang, gusto ko nang ipaliwanag sa inyo na we are just on the surface of the entire accounting. Marami pa kasing mga sangay-sangayan. Since accounting is a body of knowledge, a science, o marami pa yung mga branches. So, later on, maintindihan ninyo, or actually, kung ikaw ay ABM, napag-aralan ninyo sa senior high school, yung mga branches of accounting. May cost accounting, may tax accounting, may managerial accounting, meron pang mga government accounting, at kung ano-ano pa mang klase ng accounting na yan. So, hindi ibig sabihin na yung accountant ay isa lang yung trinatrabaho niyan. Lalong-lalo na kung ikaw ay isang empleyado ng isang multinational na corporation, isang kumpanya na malaki, no? Mayroong office dito sa Pilipinas, may mga offices pa sila sa ibang dako ng mundo. So malaking kumpanya sila. O dito, hindi lang iisa yung accounting department na yan. Masyado pa yung segregated. Depende sa kanilang nature of operations. So pwede siyang nasa tax accounting, pwede siyang nasa cost accounting, no? At iba pang klase ng mga accounting functions. So yung accountant may do the work of a bookkeeper, pero maaring may iba pa siyang mga trabaho specific sa kanyang job title. So halimbawa, kung ikaw ay isang empleyado sa construction firm, construction company, tapos accountant graduate ka, o maaring gawin ka nilang project accountant. In that sense, accountant ka, pero hindi ka lang specifically taga-record ng libro ng mga transactions, pero may specific na trabaho ka. Depende doon sa job description mo. So, yun yung ibig sabihin ng accountant. Samantalang, yung CPA, ito yung isang accountant na pumasa sa tinatawag natin na board exam, yung licensure examination. Ang tawag natin dito is CPALE. Okay? O, pag CPA yan, ibig sabihin, certified ka. Kasi pumasa ka doon sa examination na ibinibigay ng government. Pwede ka kasi magtrabaho as an accountant kasi accounting graduate ka. O kaya naman BSBA ka, major in accounting. O kaya ibang major mo, pero eventually pagka-graduate mo, nagtrabaho ka sa accounting department. O pwede kang maging accountant. Pero para maging lisensyado ka, o ang tawag natin doon, CPA. Certified Public Accountant. Okay? Now, yung sa bookkeeping, pwede ka rin palang maging certified dyan. Ang tawag natin doon ay Certified Bookkeeper. At papasa mo din yung certification, yung national certification na binibigay ng TESDA for that purpose. Okay? So, I hope by now naintindihan ninyo ano yung difference ng bookkeeper, ng accountant, and then the CPA. So, more of doon sa mga job responsibilities and yung mga titles nila. Okay. O second one, ito yung pangalawang tanong or observation ko. Sir, bakit hindi mo diniscuss yung history of accounting? Bakit nga ba? Remember, history, we are talking about the past. And past is past. And I'd like you to do the research on your own. Ano nga ba ang history ng accounting? Because I prefer to focus more on the important matters, okay? Important topics in accounting. So, feeling ko,
On my own opinion, hindi ko na kailangan i-discuss yung accounting kasi may mga ibang bagay na mas kailangan bigyan ng pansin. Okay? O, sa mga ABM dyan, o kaya naman kung sa grade 10 meron kayong accounting, o for sure, one way or another, na-discuss ito sa inyo. So, I hope by now, meron naman kayong mga idea kung ano ba yung history ng accounting. Sila Father Luca Pacioli, the father of accounting. Nag-joke pa nga ako, sino yung mother of accounting? Kasi hindi ko rin alam. Okay? So that's the reason why hindi ko diniscuss yung history of accounting. Okay? So that's the second question and I hope malinaw yung aking sagot doon. I'm trying to focus on the important topics in accounting. So doon na tayo mag-umpisa sa accounting definition para later on yung mga accounting principles, yung mga accounting concepts okay sa inyo bago tayo mag-proceed sa accounting cycle. So past is past na. 'Di ba? Yung mga jowa ninyo, yung mga ex ninyo. Okay. Number 3. Sir, may pinagkaiba ba yung accounting at saka yung financing? Kasi yung iba sa inyo sa pagkaka-compose ng mga sentences ninyo, nababanggit ninyo yung term na financing. Minsan feeling ko yung tinutukoy ninyo is yung accounting pero ang ginagamit ninyo na term ay financing. Okay. Pag accounting, it may be talking about businesses but yung emphasis nito, yung objective nito is to record the transactions. Pag financing kasi, we are dealing with financial management, financial planning, financial forecast, okay? Dito pumapasok yung mga budgeting and variance analysis. So, management of your finances. Hindi lamang sa recording. O pag accounting, nagre-record tayo ng mga transactions. Pero pag financing, meron tayong mga planning phases, meron tayong mga discussion, deciding papaano natin kukunin yung mga pondo na kailangan ng kumpanya. Okay? Pakikipag-usap sa mga bangko, pangungutang sa ibang mga lending institutions, we are dealing with financing matters. And sa ibang mga companies na, lalo-lalo na pag mga malalaki ito, hiwalay yung accounting department sa finance department. So, nagkakaroon ng mga differences. Kasi, iba yung mga trabaho ng nasa accounting, iba yung trabaho ng nasa finance. Yung minsan sa iba, meron pang treasury department at kung ano-ano pa mga specific na mga subsections in their organization. So, that is the difference between of accounting and financing. So, that's the third question na na-observe ko doon sa mga sagot ninyo. Let's proceed sa number 4. At yung number 4 na nilista ko dito, yung question, actually, ito yung nabanggit ng isang estudyante at gusto kong gawin itong question para sa inyo. And the question is accounting the life of business? Ang accounting daw ba ang buhay ng business? Okay? Maaari kasi na sabihin ninyo na yung accounting yung life of the business. Kasi kung wala yung accounting, wala din yung business. Accounting plays a vital role in a company. Lalong-lalo na in the decision making. Yung mga managers, yung mga deciding bodies, yung mga may-ari ng kumpanya, kailangan nila yung financial information na na-generate, na na-extract, na summarize galing doon sa accounting process para mag-decide sila kung ano yung gagawin nila. Pero mind you, hindi necessarily na si accounting yung buhay ng kumpanya. For me, in my opinion, okay, and I believe this is also the opinion of many professors, many business owners, or many entrepreneurs, yung life of the business is the operations. Yung operation department. So kung halimbawa ikaw ay isang kumpanya involved or engaged into production of a particular na product. So, nagmamanufacture ka, nagpo-produce ka ng mga produkto. Ang buhay ng kumpanya ay nakasalalay doon sa production department, sa assembly line, sa manufacturing company, sa mga planta na yon. Kasi yun yung source of income nila. At kung wala yung mga production na yon, wala rin silang kikitain. Wala ding i-record yung accounting.
Okay? So, for me, the life of a company rests on the operations department. Okay? So kung halimbawa ikaw naman ay into buy and sell, o yung life of a business rests on yung capacity mo na makapagbenta. So yung mga marketing personnel mo, yung nasa operations, yung nasa field para magbenta ng mga produkto na yan. Okay? So that is my answer for question number 4. Is accounting the life of a business. O number 5, ito yung panglimang question, is equity an obligation of the company to the owners? Yung equity ba ay obligasyon or utang, kautangan ng kumpanya sa mga may-ari nito? O guys, you may put it that way, pero gusto ko na tignan ninyo ito on a different perspective. Kasi pag sinabi ninyo na obligation, I'd like to reserve the title. I'd like to reserve the term using it only on the obligation definition. Kasi later on, kapag define natin yung liability, it is an obligation of the company. Now, when we are talking of equity, your capital, your owner's equity, this is more of a net asset or your residual interest. So, ito yung net assets ng mga kumpanya after paying yung mga pinagkakautangan nitong mga third party. Lalong-lalo na kung ikaw ay isang sole proprietorship, ang form of business organization mo, kung saan yung may-ari ay ikaw. So, sa totoo lang, hindi mo pinagkakautangan yung sarili mo. Niloloko mo lang kasi yung sarili mo kung sinabi mo na may utang ka sa akin. Sino yung may utang? Kanino ba yung kumpanya na yon? Di ba sa'yo din? So, let's limit the use of the term na obligation doon sa mga third party. Okay? So, that's why, in my position, the equity is not really an obligation of the company. So, that is number 5. Proceed tayo sa number 6 na question. Ito, marami dito yung nalilito. And medyo magandang discussion. And natuwa naman ako dahil yun yung isa sa mga na-erase natin na question para mabasa ko, makita natin kung kumusta yung mga responses ninyo. Ang question is, are primary users internal users? O yung mga primary users, sino ito? Base sa aking video lectures. Ang primary users, di ba, hinati ko ito into existing and potential investors and existing and potential lenders and creditors. Okay? So, not necessarily na yung primary users mo ay internal users. Kasi kung gagamitin ko yung example ko doon sa aking video lectures, yung investors mo, yung lenders and creditors, they are actually external users. Hindi sila mga internal users. Remember, kapag pinag-uusapan natin yung internal users, they are within the organization. They are within the company and they are usually involved in the operations, in the decision making, okay? In ensuring that the processes are done, the operations are good, okay? So, they are not really internal users. So, wag ninyong i-associate yung term na primary users sa internal users and at the same time, yung secondary users or other users as external users. O kaya, the other way around. Not necessarily, primary, i-compare mo sa secondary or the other users. Pero wag mong i-compare or wag mong i-equate agad ito na yung primary ay internal user. Kasi maaring primary user siya pero external user ito. O kasi pwede naman ito maging totoo na yung primary users ay internal user pero hindi ito 100% correct. O, sabihin na natin, primary user gamitin natin investor, di ba? Existing investor. Itong investor na ito ay part of the board of directors. So, itong investor na ito, kung part of the board of directors, remember that when I discussed internal users, at kapag tinignan ninyo yung mga references ninyo, the board of director is part of your internal user.
So in that case, giving the example of the BOD, that is correct. Pero hindi necessarily tama ito. Ano? Proceed tayo for number 6. Doon naman tayo sa number 7. Ang number 7, ang question is, why are customers, government agency, and public secondary users? O bakit treated sila as secondary users? Yung reason kasi dito is because etong mga secondary users na ito, si customers, si government agency, at si public, they are not the primary beneficiary of the accounting information. So, hindi sila directly tinatamaan ng result ng accounting information. Kasi wala naman silang vested na financial interest. Okay? Kaya natin sila tinatawag na mga secondary users. Ang mostly affected kasi nito is yung mga investors, yung mga suppliers, yung mga creditors ng companies na may mga pinagkakautangan yung kumpanya. So, kaya natin sila tinitreat as primary users. Pero si customer, wala naman yan masyadong pakialam. Ano ba ang pakialam ko kung si Samsung natalo sa medyo palugi ang kanyang negosyo ngayong taon dahil sa pandemya? iPhone user naman ako. Ano bang pakialam ng public sa Louis Vuitton, sa BMW, okay? Wala naman ako noon. Ang binibili ko lang yung mga bags ko, mga damit ko sa Taytay. Okay? So, wala sila masyadong na direct impact, direct effect doon. Kaya sila mga secondary users lang. So, that is my answer for the number 7 na question. Okay? I hope you are following pa, no? Anyway, recorded naman ito. Hindi naman ito live. Or kung live man kasi ito, marirecord naman ito pabalik. Number 8 tayo. Proceed tayo. Ito pa magandang katanungan. Are investors owners? Yung mga investors ba ay mga may-ari din? Yung sagot dito is this one. When a person invest in a particular company, sabihin na natin na bumili ka ng shares of stocks ni Jollibee, ni JFC, Jollibee Foods Corporation. Marami yung nagbigay sa inyo ng example. Ginamit ito si Jollibee. Kapag ikaw ay bumili ng shares of stocks, o nag-invest ka doon sa company na yon, you are or you become an owner on that particular shares of stocks na binili mo. Nagiging may-ari ka ni Jollibee for the amount of the stocks that you purchased. So, ibig sabihin, kung nag-invest ka doon o investor ka, ikaw ay may-ari na. So, the answer is yes. Investors are owners for the amount of shares na binili niya doon sa kumpanya na yon. Okay? So, I hope I am clear on that. Number 9, question. Can a company be involved in more than one type of business? Pwede ba na yung isang kumpanya pwedeng maging merchandising and at the same time service type of business or at the same time manufacturing type of business? Napansin ko kasi na yung iba sa inyo may mga sagot na medyo ganoon. Pero let's say sinabi nila na manufacturing type of business. Pero in a sense, sa pagkakapaliwanag nila, inabanggit doon na ay pwede pala itong service. O kaya nagme-merchandising din pala ito. So the answer to the question is yes. Ano ba yung pwede kong gawing example dito para mas maipaliwanag natin itong mabuti? Meron akong nilista ditong dalawa. May konti akong kodigo para guided tayo. Para hindi ako all the way impromptu. Mahirap din kasi, kaka-edit din na naman ito. Pag may mga i o u. Okay? Ang example ko dito ay isang salon. Kung ikaw ay nagpapagupit, lalong-lalo na kung mga medyo sosyalin yung pinagpapagupitan mo ng mga salon, si David Salon, ang mga example ng iba kong mga estudyante. Kapag ikaw ay nagpa-spa or nagpumunta ng salon, nagpagupit or nagpa-service sa kanila, for sure, alam natin na that salon is a service type of business. Pero once na inalok ka ng mga produkto nila, halimbawa, dati suki ako ni Bruno. Nagpapagupit ako kay Bruno. Halimbawa, nagpagupit ako, tapos sabi nung barbero, "Sir, baka gusto nyong subukan itong aming
mga hair products, mga gel or mga wax. Okay? In that case, the salon becomes a service type of business and at the same time, a merchandising type of business. Another example, yung mga car dealers. Halimbawa, si Toyota or si Hyundai or si Honda o kung sino man yan, na mga brand ng sasakyan ninyo. Pag pumunta ka sa mga car dealers, usually, bukod doon sa mga display nila ng mga sasakyan na ibinibenta nila, meron niyang mga repair shop. Yung parts and services, di ba? Yung mga repairs and maintenance. O yung portion na nagbebenta ng mga sasakyan, trading yan. Pero yung portion na nag-offer ng mga services for repairs, for PMS, yung mga periodic maintenance, that part is a service. So, nagiging service / merchandising sila. Sir, in addition to this question, pwede bang tatlo? Merchandising, manufacturing, service, all in one? It can happen. Kasi halimbawa, itong mga manufacturer ng mga sasakyan, wag na tayong lumayo sa ginawa kong example, Although, may mga mga car dealers, may mga franchisee yan. Pero halimbawa, si Toyota Manufacturing Company, si TMC, nagpo-produce sila ng mga sasakyan sa Laguna. And then, ipapasa nila itong mga sasakyan na ito, ng mga gawa na, sa mga car dealers nila sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Tapos, ibebenta nila ito, and then may mga repairs and maintenance din sila, So, in a way, although separate yung mga business establishments, pero posible. And lalong-lalo na, yung mga binibigyan ninyong mga example, yung mga malalaking kumpanya, sila Ayala, sila San Miguel, yung iba doon, service type of business, yung iba merchandising, yung iba mga manufacturing, mga conglomerate. So, pwede ito, lalong-lalo na kapag malalaki na itong mga kumpanya na ito. So, possible. At kapag more than one type of business yan, ang tawag natin dyan ay hybrid. Okay? HYBRID. So, hybrid yung kanilang business. So, I hope I answered your question for number 9. Number 10 tayo. Sir, bakit yung general purpose financial statement, ang tawag doon, general purpose? Okay? My answer is, because the financial statements are for general use. It can be available to interested users, kung sino man yan, and depende kung ano yung purpose niya, kaya kailangan niya ng financial statement. So, kaya siya general purpose because available yan sa lahat. General yung purpose niya. Hindi intended for specific use. On the other way around, kaya ko tinawag yun na special purpose na financial statement. Kasi usually, for management, kasi ito, for internal users, dito pumapasok yung managerial accounting natin. Ang mga reports kasi dyan, hindi yun yung basic na financial statements natin. We have the balance sheet, we have the income statement, we have the cash flow, statement of changes in equity, at saka yung mga notes to the financial statements. Dito, pag management accounting naman yung pinag-uusapan natin, yung mga special purpose na financial statements mo, maaring mga variance analysis, mga reconciliation, mga budgeting, mga financial budgets, financial forecasts. So, hindi siya yung basic na financial statements natin. Hindi siya general purpose kasi intended lamang yun sa management. Depende kung ano yung gusto niyang makita. Okay? Kung halimbawa, although we are following the accrual basis of accounting, pero si management gusto niyang makita yung resulta ng kanyang operations based on cash o cash basis. So, pwedeng gumawa si management ng report based on cash. Yung cash basis of accounting. So, kaya siya nagiging special purpose na financial reports or financial statements. So, that is my answer for number 10. Kung bakit natin tinawag na general purpose yung financial statement, kasi it is intended for the general public. Okay? Number 11. Are stockholders considered external users or internal users? Eto, magandang question ito. At marami dito yung nalilito.
let me just discuss to you the term stockholder. At kapag ang stockholder yung pinag-uusapan natin na term, ang pinag-uusapan natin dito na type of business according to ownership is corporation. Okay? O tandaan ninyo, sa corporation kasi, kapag bumili ka ng shares of stocks, ikaw ay isang stockholder. O yung ibang tawag dyan, shareholder. O pero, itong mga stockholders na ito, hindi sila necessarily involved sa company sa pagmamando ng mga operations nito. Ang nangyayari, ang ginagawa ng lahat ng mga shareholders, they appoint a board of director. And usually, itong mga board of directors, ito yung may mga majority na shares of stock sa company. Sila yung may mga controlling interest na tinatawag. At sila, yung kasi dahil sila naman yung may pinakamaraming shares of stocks, so sila yung may say kung ano yung sa tingin nila maganda na path para doon sa company na yon, para kung ano yung pinakamagandang desisyon para sa company. So kapag ito, yung mga shareholders or stockholders nag-appoint ng board of directors or the BOD, yung mga directors, etong mga directors na ito nagiging internal users. Pero kapag sinabi lang natin na owners or stockholders, yung stockholders ito ay external user kasi wala itong pakialam sa operations. Kasi nga 'di ba sa example ko kanina, kung ikaw ay bumili ng shares of stocks ni Jollibee, may-ari ka na ng Jollibee for that specific amount na binili mo, for the shares na binili mo. Pero hindi ibig sabihin nun na may say ka na sa decision making ni Jollibee. Baka sipain ka ng mga board of directors. So sabihin nila, magkano lang naman yung shares mo, no? So, kapag ikaw ay isang stockholder, external ka, external user. Pero sa oras na yung stockholder na yan ay naging board of directors, then that's the time that that stockholder na at the same time ay director, siya ay internal user na. Okay? Pag BOD kasi, kailangan stockholder yan ng kumpanya na yon. Okay, so that is my answer for number 11. Remember nyo yan, kasi pag owners, lalong-lalo na kung ikaw ay into sole proprietorship or partnership, tapos ikaw ay managing partner, o kung ikaw ay nasa sole proprietorship, ikaw din naman kasi yung nagmamando. So you are involved in the operations. In that case, that owner is an internal user kasi siya yung nagde-decide kung ano yung kailangan nilang gawin for the company. Pero pag ang pinag-uusapan natin corporation and stockholder in particular, external user yan unless siya ay part ng board or siya ay director. So I hope I make myself clear on that matter. Number 12, the last item. Are owners internal or external? Let's go back to number 11. Yung may-ari ba na ito ay involved sa operations? Kung involved yan sa operations, nagde-decide yan ng mga decision-making, nagde-decide yan kung ano yung kailangan nilang gawin na decision, o internal user yan. Pero kung yung owner na yon ay isang stockholder lang, hindi yan internal user, kundi external user lang po ito. Okay? So, those are the questions na na-observe ko, na ginawa kong question pala. So, those are my observations. Yung iba doon, mga question, pero yung majority ay mga napansin ko lang na kailangan bigyan ko ng punto para mas maintindihan natin, mas maintindihan ninyo yung mga pinag-aaralan ninyo. So, I hope I make myself clear. If still you have questions or doubts on my explanation, please feel free to contact me. O kung ikaw ay estudyante ko, doon tayo sa Canvas. Kung hindi man kita estudyante, kung ikaw ay isang subscriber ko na nanonood, o you may comment down your question in the comment section, or if you are a member of my public group, yung the account team, o tanungin ninyo ako doon. So maraming salamat and I'll hope to see you around sa mga susunod ko na mga updates. Thank you and bye-bye!